Ang baka nila. Marami ng manok na Benjamin. Yan. Ang kasama ko. Nandito ako sa kanila kasi manghingi ko ng manok. Ang dami niyang manok dito. Nalagay pispan Benjamin. Nalagay pispan. So nandito na ako yung ka Benjamin. Ang dami nilang hayop dito. Yan o. Manghingi tayo ng manok. May backup sila. Andun, nasaan yung baka? Hindi makita sa video. Nakain niya yung baka. Hindi naman ikat Benjamin. Lumbag eh. Sure ba? Madlok inanim si Karan ko. Pare lang kulo yun yung mga. Sige nang lumbag ang buhay. May yuta na dari Benjamin no? It's time na pipili tayo ng piso. Lagi ka nun sa bitin. Saan lagi ang ipuan lagi? Kubra. Tapi na lang kong kubra. Sabi nila parang araw darating. Magbayin ng dua Benjamin. Laki ng uso na. Ayan na, may naging na ano na tayo. Dito na sa loob ng karton. Uuwi na tayo mamaya. Salamat nga pala Benjamin sa piso. Sisiyo. Bye bye.